guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-organize tayo at magbe-makeover tayo ng small bathroom doon sa rent-to-own house unit na na-avail ko through Pag-ibig. So mga hindi pa nakanood, paano ako naka-avail ng rent-to-own house through Pag-ibig, please check out the link on the description box para maka-follow kayo sa video na to. So guys, ipapakita ko muna sa inyo yung mga gamit na nabili ko at gagamitin ko para ma-organize at ma-makeover yung small bathroom ko. And after noon, ipapakita ko sa inyo yung before and after. And of course, ita-timelapse ko na lang paano ko i-organize yung small bathroom doon sa rent-to-own house unit na na-avail ko. So guys, papakita ko yung mga gamit sa inyo and after this video or after this clip, makikita nyo paano ko i-organize and yung before and after ng small bathroom ko. So guys, I'm gonna start first doon sa mga gamit na nabili ko today. So, ito yung papakita ko sa inyo. Ayan. Nakikita nyo ba siya? Ayan. Parang ilalagay ko siya sa sulok ng CR namin kasi sobrang sikip lang talaga niya. As in, siguro isang tao lang yung kasya dun sa CR. So, eto, nabili ko lang to sa online seller. I tried to find this sa Shopee and Lazada. Nahanap ko naman siya, pero ang mahal ng shipping fee, kahit na 11/11 sale nung time na yon, may shipping fee pa rin siya, 120 pesos and 350 pesos nung time na yon. So, parang sobrang bigat din sa bulsa. So, na-decide ko, naghanap ako sa online seller and then, nakita ko to, it's 430 pesos. Affordable naman siya kaysa sa Shopee or Lazada ko nabili. Kasi, pag sa Shopee or Lazada ko siya nabili, ang mahal ng shipping fee, ganun din, maghihintay pa ako. At least, eto, naghintay lang ako ng 3 days para dito. Sa online seller ko lang siya nabili. Check out nyo na lang yung Facebook account niya sa description box para pag nagkaroon kayo ng ideas or interesado kayo sa item na to, umorder kayo sa kanya or i-check nyo na lang sa Shopee or Lazada kung malayo kayo sa location ng seller na nabilihan ko neto. So guys, ayan yung, ito yung, I don't know kung anong tawag dito. Yon, multi-corner shelf. Ayan siya. Ganyan siya. Hindi ko natatanggalin yung tali. Pero, ganyan yung itsura niya. I think ikakabit ko na lang siya sa sulok ng CR para nilalagyan yung mga something or mga kaartihan namin. Kasi, honestly, pag nakita nyo yung before ng CR namin, sobrang hindi ko masabi, hindi ko ma-explain. Sobrang hindi siya organized. May lalagyanan kami ng mga toiletries, pero iba pa rin yung parang komportable ka and ang ganda sa mata. So, i-recommend ko to sa mga may maliit na space sa CR nila or sa bathroom nila kasi sobrang madaming malalagay dito. Tapos, bumili din ako ng eto, sa SM ko naman siya binili. Sa SM. Sa department store ko to binili. Tapos, bumili ako netong ano bang tawag dito? Anti-slip mat. So, ganyan siya. Ito yung design niya, oh. Ganyan siya. So, it's 249 pesos. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. Basta, 249 pesos and 75 cents. So, ayan. Gusto ko sana pink yung design ng CR or yung mga abubot na ilalagay ko doon. Kaso, napaka-unfair naman kay Papa AJ and sa mga lalaking sa CR doon. Parang, nakakadalawang isip mag-CR. So, na-decide ko na parang friendly naman sa mapa-girls o mapa-boys. So, green yung gusto ko para maaliwalas din sa mata. Bumili din ako na ito. Alamin nyo kung saan ko ito ilalagay. Ewan ko kung sa bathroom, pwede ba ito sa bathroom. Pero, you never know kung saan pwede natin ilagay ito. Pero, pang design lang naman. So, it's 129 pesos and 75 cents sa department store din. So, ito, mababasagin to and plastic lang naman to. Syempre naman plastic lang. Alam pala maglagay ako ng totoong halaman. Panigurado, wala pang 30 minutes kapag merong naglabas ng sama ng loob doon sa CR, merong doon nagbawas, baka namatay agad yung halaman. Kaya plastic lang yung binili ko. So, next, ang binili ko ay etong frame. May ilalagay ko to sa, basta yung hindi masyadong mababasa. Kahit maliit lang, syempre parang maganda rin naman yung may design. Hindi naman masama mangarap. Kahit small lang yung CR nyo o maliit lang yung
bahay nyo, hindi naman masama mag-design-design, di ba? Kaya bumili ako ng ganito. Para siyang kalapit neto. Ayan. So, malalaman nyo kung ano mangyayari. So, ayan. May pagka-touch ng pink. Syempre, may-ari, addict sa pink. So, kailangan may touch ng pink. Pero may green pa rin naman siya. So, it's 199 pesos and 75 cents. Sa department store ko rin ito nabili. And then, next, bumili din nga pala ako ng balde. Ayan. Color white na lang yung binili ko para malinis tignan. Malinis siyang tignan pag color white. And then, bumili din ako ng tabo. So, nabili ko to rin sa department store bandang Ace Hardware section. Mas mura kasi ito kasi dun sa department store mismo. Yung mga items mismo na department store. Parang 200 plus ata yun. So, ito naman, nabili ko siya ng almost 30 pesos siya. 25 cents na lang yung diferensya. Tapos, bumili din ako netong balde. Ayan. Tapos, ganyan lang siya. Mama. Tapos, 124 pesos and 75 cents lang siya. Ayan. Sa Ace Hardware section. Ito, sa Watson ko to nabili. Bumili ako na ito. Pang design lang naman to, hindi kami gumagamit ng shower gel. Mahirap lang kami. Pang design lang to, guys. Huwag kayo mag-alala. So, ayan. Bumili ako na ito. Kasi parang malapit dito sa color na to, diba? So, ayun. Alam mo, kahit mahirap lang tayo, hindi masamang mangarap na maging maaliwalas yung CR kahit pa paano at magmukhang parang sa hotel or sa resort. So, alam mo, hindi naman masamang mangarap. Ngayon lang. So, papakita ko sa inyo yung loob. So, ayan. Ganyan siya. Ang cute, oh. Ilalagay ko na lang siya doon sa mga shelf. Basta malalaman nyo mamaya kung saan ko ito ilalagay. So, sa Watson, it's 149 pesos and 75 cents. So, parang 150 pesos lang siya. Ayan. Shower gel and lotion. Tapos, next, bumili na rin ako shampoo kasi buy one, take one. Pero may shampoo pa naman kami doon. May shampoo pa naman kami sa CR. So, ayan. Buy one, take one siya na Hana. Pag buy one, take one, i-grab mo na. Alam mo naman kasabihan ng mama ko, pag buy one, take one, abusuhin natin. So, ayan. Tapos, ito naman, sa Changi ko lang to nabili. Sa, malapit lang sa amin. Siguro naman meron na kayong ganito. Pero, bumili pa rin ako kasi, makikita nyo mamaya kung saan na nakalagay yung mga sabon namin and yung mga shampoo namin. Wala talaga, as in walang rack, wala man lang kahit ano. So, malalaman nyo mamaya. Bumili ako neto, lalagyan na ng sabon. Color green din, ilalagay ko na lang to kung saan man. Tapos, wala lang, para lang may design yung grito namin. Bumili ako ng ganito, 15 pesos, and ito, 35 pesos. Bumili din pala ako neto sa, alam niyo yung 10-10 na parang tindahan, yung mga gamit na 10-10 lang daw. Ito, nabili ko to. 10 pesos lang. I don't know kung anong ilalagay ko dito, bahala na. Tapos, bumili din nga pala ako neto. Ayan. Ito. Nakikita nyo ba? Ayan. Color pink at may pagka-turquoise. Sana maki-cooperate to sa theme na gusto ko. Gusto ko sana yung parang, yung mahaba. Kaso nga lang, nakita ko siya, de tornilyo siya. Yung pinto kasi ng CR namin, PVC. Ayoko naman na butas-butasan siya, baka mag-crack or masira. Kaya parang, bumili na lang ako yung adhesive na hook. Ayan. Nadidikit lang siya. Bala kong sampayan ng tuwalya, ganun. So, yun. Actually, yung shelf naman, may sampayan na ng tuwalya, pero mas gusto ko pa rin yung nasasampay ko siya sa bandang pinto kasi para hindi mabasa. Maliit lang naman yung CR namin. Kaya, bumili ako nito. 25 pesos naman to. Nagtataka ako, 10-10 daw, pero 25 to. Pero okay lang kasi, ang ganda naman ng design niya in fairness. May pagka-touch of pink, so sana makisama yung mga pinagbibili ko, yung mga kulay na mga pinagbibili ko. So guys, yun lang naman yung mga napamili ko and ipapakita ko na sa inyo yung before and after ng small bathroom ko and paano ko siya na-organize in 3, 2, 1.
eternity later. Watching this video. Hanggang dito na lang muna tong video na to. I hope you enjoyed this video. So far naman, satisfied ako sa ginawa ko. And proud na ako sa ginawa kong yun. Kahit na malit lang yung CR namin, kahit na ganun yung theme na ginawa ko. You know what guys, it doesn't matter kahit small bathroom or malaki man yung bathroom nyo, kung ano man yung design na ginawa nyo, or ano man yung theme na gusto nyo, as long as malinis at organized siya, okay na yun. So guys, again, thank you for watching this video. Please don't forget to give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe. Thank you. Bye!